Alright, kumusta mga tropa? Sa video na ito, we're gonna be So ever since I started the channel, marami nag-request na i-bike check natin ang aking bike. Ito na yun. So as I'm shooting this video, nasa 4,000 subscribers na tayo, and thank you very much. Maraming salamat sa inyo. And dahil dyan, sakto-sakto may dumating na package, may init pa. Alright. Check out natin mamaya. A little background lang din. So how I started mountain biking. So para medyo maging interesting itong bike check na ito, hindi lang puro pakita ng bike, parts, and all that. So, December 2015, sinabihin lang ng daddy, kinansyawan lang niya ako, hindi ka na mag-bike papasok. Kasi naghabal-habal ka araw-araw, tapos at least mura, less gastos, at halos kasing bilis lang naman, tapos may workout ka pa, pabet ka pa. Nung time din na yun kasi is medyo bumibigat na tayo. Wala masyadong workout, hindi na tayo nakakapag-gym. Napaisip ako, meron kami nakitang isang surplus bike shop, kung saan nakita ko ang aking first bike, which is ito. So yun, nung nabili ko yung bike noong December 2015, bike lang sa malapit sa bahay, ayun, isa rin na-discover ko na meron palang napakalapit na bike trail saan kami nakatira. Which is, yun nga, ang Army Bike Trail at ang Heroes Trail. Na-excite ako. Siyempre, gusto kong makita, gusto kong matry mag-trail. Guess what? Sobrang na-enjoy. Halos every chance I get na makapag-bike, every weekend, bike kasi nakaka-release ng stress, masaya, may nakikilala kang friends na bago, and all that. Dahil sa surplus shop namin nabili ang bike, medyo mas mura siya kumpara sa bike natin yun. And nung una, sabi ko, makakabili ka naman pala ng ganitong bike sa ganitong halaga. Bakit pa may nakikita tayo ng bike na halos kasing halaga ng kotse or sobrang mahal ng mga piyesa. Ayun, nung unang beses ko mag-trail, pinakaunang beses ko makapasok sa Army Bike Trail, enjoy, pero sira ko at na bend yung plato. Tapos yun nga, na-addict na sa bike, nagpalit ng fork, palit ng handlebar, ng stem, kung ano-ano pa, upgrade. Eventually, na-realize ko na kaya pala medyo may kamahalan ng mga mas high-end na pyesa dahil iba rin ang quality, performance, at yung durability nito kumpara siyempre sa mas mura or affordable na mga pyesa. Dahil yun, eventually kaka-trail ko, may mga iba pang nasira, yung rear suspension, kailangan ko rin palitan dahil nung pinakaunang beses ko matry ang Heroes Trail Drop, sumabog ang aking rear shock. Na-realize ko kung hindi para dito tong bike na gamit ko. And kung gugustuhin ko talaga na ituloy ang pag-trail at medyo may mga nakilala kasi tayo marunong mag-jump, mag-drop at yun, gusto natin matuto. Sabi ko, kailangan natin bumuo ng bike para dito nakakayanin itong mga ganitong bagay. At doon na nagsimula pag-upgrade natin ng bike, maluhang upgrade-itis. So alam mo naman, I'm sure pinagdaanan mo rin yan. Nagsumali ako sa mga Facebook groups, Pinoy MTB, Aggressive Bike Market, ABM, iba't iba pa, bike Tiangge. So yung second bike na binuo ko, actually, yung first bike na binuo ko to, kasi yung una is built na siya, na surplus bike. Yung first bike na binuo ko is a GT Sanction. Hindi ko alam kung tama yung pagkakasabi ko. Naka-dual crown siya at naka-coil suspension, so medyo mas mabigat ito at old school lang datingan na pang downhill. After less than a month, nung nabuo ko yung bike, nagpalit ulit ako ng bike dahil tinatry ko mag-bunny hop. Napapanood mo sa GMBN kay Seth's Bike Hacks. Dahil sobrang bigat ng bike, sumakit yung braso ko. Hindi ko alam, inisip ko kung dahil ba sa bike, hindi pa tayo talaga handa sa ganun type of bike. Naghanap ako sa pang bike. Na-realize ko pang DH tong bike ko. And siguro mas kailangan ko yung pang trail na bike. Ayun, hindi ko pa alam yung duro ng time na yun. And dahil sa malubhang upgrade-itis, in less than a month na niraride ko yung bike almost every weekend. And of course, every day dahil bike to work na tayo, nakita ko yung GT Sanction 1.0 2009 model. Yung previous is a 2005 model ng GT. And by the way, lahat ng mga bikes na unang bikes ko is 26er. Itong sumunod na bike na ito, tumagal sa akin ng more than 1 year. And dito ko na-experience yung unang mga enduro races ko back in 2017, January 2017, yung unang races nila sa Nili. So,
Sinalihan ko, ito yung Tarlac Enduro Attack. Ito yung first leg ng Enduro Alliance. After nung first Enduro race ko, medyo na nahilig tayo sa ganito. Naging sport na siya, hindi lang siya to leisure at bike to work. Hilig tayo dito dahil marami tayong nakilala ng friend. Nag-join pa tayo ng a few more races. And towards the end of the year 2017, nabili ko ito, GT Sanction Pro 2015 model. Ayun, so ito na siya guys. This is my 2015 GT Sanction Pro. For the cockpit, I use a Renthal Fat Bar 780mm wide with 30mm rise. For the stem, I use a 50mm Truvative Holzfäller stem. For the brakes, I use the trusty old school Saint brakes, the ones without the cooling fins. Pero sobrang lakas ng braking power nito and sobrang tibay. Ilang beses ko nang binangga sa puno at sinemplang to, pero ito buhay na buhay pa rin. My grips are made by Sensus. These are the best grips that I've ever tried so far. Makapit, malambot at sobrang sarap sa kamay. Kaya kadalasan kapag nag-ride ako, hindi na ako nag-gloves. For my drivetrain, I use a 1x setup XT shifter and rear derailleur. 11 speed and 11 to 46 teeth ang aking cogs. Paired with a 34 teeth chainring. Actually, generic chainring lang ito. Nakuha ko lang siya ng mura. And then for my cranks, I use the Race Face Atlas. Sobrang tibay nito. Bomb-proof. Katumba siya ng Saint sa Shimano. And for my pedals, kapag walang race, naka-flats ako, ang gamit ko ay ang DMR Vault, ang Brand Dog Signature version. And para hindi tayo malaglagan ng kadena, gumagamit ako ng Chain Guide by Darth Moore. For my fork, I use the Suntour Durolux R2C2 version. So high speed, low speed compression and high speed, low speed rebound as well. And syempre pa, ang gamit kong frame ay ang GT Sanction Pro 2015 model. Ito yung gamit nung GT Factory Racing nung time na yon. Ang rear shock nito, pinalitan ko na siya, ginawa ko ng Fox Float X Evol or Extra Volume. Kung mapapansin nyo, kulay black ang kanyang stanchion, pati yung fork ko, syempre consistent, diba? All black pati yung frame. And of course, I made a DIY mudguard para sa aking rear shock para hindi madamage at madumihan pag nag-ride, lalo na pag maputik. For my seat post, gumagamit ako ng RockShox Reverb Dropper Post. 100mm yung kanyang travel. External cabling ito dahil external cabling din ang aking frame. Para sa saddle, I use the SDG Apollo. Actually, pang dirt jump at free ride ito. Mas prefer ko ito dahil para hindi sagabal kapag nag-jumps ako. Ang nakakabit na gulong ko ngayon ay ang High Roller 2, 2.4 ang lapad sa likod, and ang Minion DHF naman sa harap na may 2.5 na lapad. Para naman sa aking rims, gumagamit ako ng Spank Race 33 Team Edition. Ito yung black and yellow. Syempre bagay sa aking frame na black and yellow din. From the model name Race 33mm ang kanyang outer width. And for my hubs, gumagamit ako ng Hope Pro Evo 2 40T. Nung nag-start ako mag-bike, pangarap ko lang tong frame na to dati. Pero dahil sa tulong ng mabuting kaibigan at syempre sipag at tiyaga at pag-iipon, eventually nakuha ko rin siya. Okay, if you have been watching my videos and subscribe to my channel, siguro, hindi ko alam maalala mo na sinabi ko sa previous video.
sa previous video, nung nakaabot ako ng 1,000 subscribers na mamimigay tayo ng, mayroon tayong giveaway. Once we hit 5,000, magkakaroon tayo isa pang giveaway. So please share the videos and subscribe. Okay, simple lang para sumali. Number 1, you have to be subscribed to my channel. Number 2, you have to join the Facebook group na ginawa ko. You have to join that group. There will be a thread. So, simple lang naman ang instructions. Once again, if you like this video, please like and share and subscribe kapag di ka pa nakapag-subscribe. And comment lang kayo sa ibaba sa comment section kung meron kayo suggestions and of course mga gustong kita or shoutouts, and I'll read all your comments later. Alright, thank you very much for watching. Like I always say, it's more fun in the trails.